mamshi! Yan, so magluluto naman tayo ng igado. My own version ng igado. Ayan, so ito ngayon yung mga ingredients natin. Garlic, tomato. Ito na lang yung gagamitin ko, yung green na pahaba na sili kasi hindi ako nakabili ng bell pepper. Tsaka yung onion, dahon ng laurel, carrots, patatas or tomato, tsaka yung karne, tsaka yung liver. Ayan. Tapos, ito rin yan. Tsaka yung, ano to? Rino. Tsaka yung sarsa. Ayan. So, mag-uumpisa na tayo. Ayan. So, mainit na to. Maglalagay tayo ng konting oil. Magigisa na tayo. Bawang or garlic. Hintayin natin siyang nag-brown. Ano, ilalagay yung onion. Onion. Kamatis. Lalagyan. Pwede rin yung wag nung lagyan ng, ng kamatis. Pero pag ako ang dito, nilalagyan ko talaga ng kamatis. Kaya nag-isa ako. So, lalagyan na natin yung karne o meat. So, tamang-tama lang yung pahaba siya. Ayan. Takpan muna natin siya mga 20 minutes. Tagyan natin ng konting sabaw. Konting tubig. Konting lang. Para maluto kagad yung meat. Panulit natin. Lagyan natin ng konting soy sauce or tuyo. Ayan. Lagyan na natin ito. Lagyan natin ng suka. Lagyan na natin yung dahon ng laurel. Sili. So, ilalagay na natin to. Tatakpan muna natin siya. Mga 5 minutes lang. Ayan, lalagyan natin ng paminta. Konti lang. Kailagay na natin yung carrots, tsaka yung sabay-sabay na natin.
Ilagay natin yung liver spring. Madali na ito guys. Hintayin lang natin maluto yung carrot tsaka yung patatas. Ayan. Ayan, lalagyan natin siya ng bechin. Tama-tama lang. Tsaka ilalagyan na natin tong green peas. Tsaka dadagdagan ko siya ng sili kasi isa lang yung nailagay ko. Kasi gusto ko dito sa igado yung maraming sili. Yung di naman masyadong marami, yung kumakagat yung yung anghang. Kasi kami mga Bicolana, mahilig kami sa maaanghang. Ayan. Yan. Tsaka ilalagay ko na yung Mang Tomas. Yung tamang-tama lang, wag itong uubusin. Yan. Yan, malapot na siya. Halo-haloin lang natin para mahalo siya ng mahalo siya ng maayos. Ayan. So, hintayin lang natin siyang kumulo. So, ano na yan? Finished product na yan. Ito. Takpan muna natin ng 2 minutes lang. Ayan. Lalagyan natin siya ng asukal. Konti lang. Yung isang lang. Ayan. Kasi ayaw ni Mr. ng madaming asukal. Yung tama-tama lang. Ayan. Finished product na to. Sarap nito guys. Okay na yan. Ayan na ang finished product nating igado. My own version. Ayan. Thank you for watching.